John chapter 4, verse 23 to 24. John chapter 4, 23 to 24. Ang sabi ng Bible, everybody read, "But the hour cometh, and now is, when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship Him." 24. "God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth." Ama naming nasa langit, banal, makapangyarihan at aming tagapagligtas, salamat po o Diyos sa araw na ito. Salamat sa iyong pag-iingat sa amin ng buong linggo. Binigyan mo kami ng lakas, buhay, karunungan. At nandito po kami hindi upang mag-attend lamang, kundi magbigay puri sa iyong dakilang pangalan. Tulungan niyo pong inyong lingkod. Palakasin yung aking katawan. Take control of my mind and my heart. And may the words I speak today are not only words, but they are from your very word. Bless your servant. Salamat sa iyong ginawa sa amin buong linggo, Lord. Pag-iingat. Thank you, O God. In Jesus' name we pray. Amen. You can now be seated. Kanina, meron akong mga tinanong. Ang tanong, bakit sambahin ang Diyos? Alam nyo, in life, kailangan nating pag-aralan ang balance. Everybody say, balance. Maganda nga itong balance dito ng ladies sa kami, no? Di ba? Balance. Lahat ng sasakyan, may balance. Building, balance. Balance is a very important law in life. Ngayon, ang isa sa mga dapat nating tutunang i-balance ay yung pong work and worship. Work and worship. Work, we give our best. We do our best. We work hard, diligently. Dapat, hindi lang po sa work natin ipinapakita ang ating sipag. Dapat sa worship din. Kung yung trabaho mo, kailangan ka ng boss mo, sa worship, deserve ng Diyos. Learn to balance work and worship. O say those two words together. Balance and okay. Ang ibang tao, puro work. Walang worship. Masama po yun sa Panginoon. Ang tama, i-balance mo ang work and worship. In fact, dapat mas nagiging priority sa atin ang worship. Seek ye first the kingdom of God, His righteousness, all these things shall be added. So learn that. Sabi mo sa katabi mo, learn to balance work and worship. Amen ba? Okay. Hindi ko tatalakayin ngayon, why work? Bakit kailangan mo magtrabaho? Irrelevant na tanong yon. Kasi hindi mo pipilitin ang taong magtrabaho. Pag nagutom yan at wala nang magpapakain dyan, kusang magtatrabaho yan. Kasi kailangan niyang kumain. Kailangan niyang may tubig. Kailangan niyang pambayad ng kanyang pangangailangan. So you do not teach a person why work. Pero ang problema sa atin, masipag magtrabaho, pero hindi marunong mag-worship. Kaya dito sa church, tuturuan ko kayo, worship. Why worship? How to worship? Now, kanina nag-collect ako, why worship God? Ito ang sagot ng iba. Basahin ko. Kasi nandun yung iba, pero parang pare-pareho. Why worship God? Upang siya ay mapapurihan at mapasalamatan sa lahat ng biyaya at pagpapala sa aming buhay at lalo pang lumalim sa aking pananampalataya. Yun yung dahilan niya na mag-worship. Okay, next. Sabi ng isa, dahilan niya mag-worship, why worship God? For the reason God saved me. God chose me. God first loved me. And He is the reason why I am still living. Malalim to, pero totoo. Kaya daw po siya sumasamba sa Diyos dahil daw po niligtas siya, pinili siya, minahal siya, at siya ang dahilan kung bakit siya nabubuhay. Sino po sa inyo, ganun din ang nasa isip nyo? Say amen. Okay. Sabi naman ng isa, why worship God?
I worship God, tapno agyaman ti adu nga parabor, ken tapno ipaduyakyak ko, ti kinaimbag na, panakaisalakan na kanyak. So the word is panangipaduyakyak. Everybody say panangipaduyakyak. Ano ba sa Tagalog ang panangipaduyakyak? Pagpapahayag. Okay. So tama ba ito o mali? Tama. Kaya pag nag-worship ka, ang dahilan mo upang maipahayag. Kaya pag pumunta ka sa church, meron kang ipapahayag. Kanino mo ipapahayag? Sa Kanya. Ang alin? Pasasalamat. Amen po? Good mindset. Next. Sabi naman nito, why worship God? To honor and declare His supreme word. Theological to parang nag-Bible college to. To honor and declare His supreme word. Alam niyo ibig sabihin ng supreme? Hindi po ito yung noodles Ang ibig sabihin ng supreme, pinakamataas. Kung may respect ka sa boss mo, lalo sa kanya. Supreme Kung igagalang natin pag pumunta rito si President BBM, lalo sa kanya. Kung nagpatawag si President sa iyo sa Malacanang, ikakancel mo lahat para sa kanya. Dapat lalo na sa Diyos, supreme. Sino sa inyo, ganun din po ang mindset? Good, pagod, maraming trabaho, may pwedeng pagkakitaan, pero isasantabi. Bakit? Sapagkat deserve ng Diyos. Supreme. Tama to, tama. Okay. May isa namang sumagot. Why worship God? I want to thank Him for saving my soul. Sino po ang lahat ng ligtas? Say amen. Hindi yung iba, hindi nag-amen. Ano ba namang worship yan mga kapatid? Mag-amen naman kayo. Ulitin natin. Sino ang ligtas? Say amen. I want to thank Him for saving my soul. And the grace and mercy He bestowed to me every day. Tama yon. Mula nung Lunes, nasaan kayo nung Lunes? Tanungin mo yung katabi mo, asan ka nung Lunes? Di ba? Hindi ba mga kapatid? Okay? And the grace of God He bestowed to me every day. He deserves to be worshipped because He is God. Tama nga naman. Kung wala ka dito ngayon, kung saan ka man pumunta, yun ang Diyos mo. Kung nasa mga kaibigan mo ngayon, ikaw, nandun ka, they are your God. Because that is priority. Okay? Now, I want to give my heart and mind to worship Him. Magaling. Magaling. Why worship God? Bahala ka itong why worship God Kasi yan ang dahilan tayo bakit nandito. Nagbihis ka. Naligo ka. Naligo ba? Tanungin mo ko sa katabi mo, Brad. Amen? Kumain ka. Sinantabi mo yung labahan mo. Maglinis ka sana ng bahay. Yung iba sa inyo, pwedeng may project. Pwedeng may magpagawa sa'yo. Pero sabi mo, hindi. Para sa Diyos to. Why? Worship God. Kaya mahalaga po na i-establish natin lalo pa yung conviction. Kaya kahit yung katawan pagod, kaya kahit yung isip pagod, kaya kahit yung mood medyo tinatamad, pupunta ka pa rin sa church kasi nga conviction, I will worship God. I will worship God. Nangyayari ba yan sa inyo, yung sinasabi ko? Pagod katawan, pagod isip. Amen? Sobrang pagod ng iba sa inyo, hindi maka-amen. Amen. Okay? Pero pumunta pa rin dito. Bakit po? Conviction. Magaling to. Next, why worship God? Okay? Para magpasalamat. Pagkilala sa karapat-dapat ng katangian ng Diyos. I like the word katangian. Kasi po, pag mag-worship ka, dapat tinitignan mo rin yung katangian ng Diyos na sinasamba mo. Hindi ordinary. Kaya nga hindi tayo ordinary. Binibigay natin yung best natin ano pa? Pagkilala sa Diyos bilang kataas-taasang tagapaglikha. Sinong lumikha sa atin? Siya. Let the creations worship the Creator. Okay. Ano pa? Pinakamataas at ang tangi karapat-dapat na papuri para sa Panginoon. Magaling. I do not know how you will answer that also. Why worship God? But let's not talk today about why worship God.
ang tatalakayin ko po, base sa ating binasa, tignan natin muli, verse 23. Pansin niyo po ha, ang sabi ng verse 23, but the hour cometh, may itinakda, at dumating na, anya, when the true worshipers, ibig sabihin, ine-expect ng Diyos na ang tao mag-worship sa Kanya. Pero ilan ba sa mga tao ang sumasamba sa Kanya? Halos lahat, puro trabaho, puro negosyo, puro pera, puro pinagkakakitaan. Pagdating sa mga kanyang bagay, alerto ang pag-iisip. Sabihin mong worship pag may time. Mga kapatid, maling-mali. Ang ganda po na isa sa mga binago ng Diyos sa atin ay yung ating pananaw sa worship. Okay. Pero ang sabi ng Bible, hindi lang tayo ine-expect ng Diyos to be worshipers, but to be true. When the true worshipers shall worship the Father. Let me ask you today, are you a true worshiper? Tanungin mo yung katabi mo, are you a true worshiper? Kung may true, may fake. Ang ibig sabihin ng true, genuine, real. So, ang tanong ngayon, hindi po yung nag-attend ka ba? Ang tanong, nagsamba ka ba? Gusto ko pong dalhin kayo from a case na attender na maging worshiper. Sapagkat marami sa atin, hanggang attender ang mindset, basta makarating sa church. Basta makapag-attend. Di po ba? Ang mag-attend kasi, passive. Ang mag-worship, active. Kaya maraming mga member ang nasa church, hindi active kasi hindi po na-educate na maging worshiper, naging attender. Marami pong bagay. Ang ituturo ko po sa inyo, ano ang wala sa attender na meron sa worshiper? Ulitin ko. Ano ang wala? Ano yung topic? Ano yung doon sa? Kung attender ka, ano ang wala sa'yo, meron doon sa? Ulitin natin. Sa? Dalawa po yung ating pinagdi-differentiate. Level to. Level 1, attender. Everybody say attender. So kung attender ka, kaya ka nalilate kasi attender ka. Pero kung worshiper ka, hindi ka malilate. Kaya wala kang Bible, attender ka. Pero kung worshiper ka, may Bible ka. Kaya hindi po tayo nakakapagbigay pa ng tithes and offering kasi attender tayo. Pero kung worshiper ka, may tithes and offering ka. Nakita mo yung difference? Kaya hindi ka nakikinig kasi attender ka. Pero kung worshiper ka, nakikinig ka. Diyan po ang kaibahan ng attender sa worshiper. Ngayon, anong hinahanap ng Diyos? Attender ba? Anong hinahanap ng Diyos? Worshiper. Ulitin ko po. Anong hinahanap ng Diyos? Lagay mo yung verse ulit. Ano po ang hinahanap ng Diyos? Attender ba? Okay. Ang hinahanap ng Diyos, worshiper. Worshiper. And hindi lang basta worshiper, kundi true worshiper. Amen po ba? Okay, now dumako tayo sa mga puntos. Ang title ng aking lesson ay Guidelines. Guidelines for a true worshiper. Guidelines for a true worshiper. So tandaan niyo po ha, we are not raising attenders. We are raising worshiper. Okay? Worshiper, guideline. Gusto nyo bang maging attender lang? No. Gusto nyo bang maging worshiper? Taas ang kamay ng gusto maging worshiper. Taas ng kamay ang gusto maging worshiper. Okay. These are the guidelines for a true worshiper. Alright? 5 yan. Number 1.
Tanungin mo ito pag ikaw ay mag-worship. Number 1, is my heart right before God? Yan. If you want to be a true worshiper, when you come to the church gathering, ask yourself this question, is my heart right before God? Ibig pong sabihin, ang una na tinitignan at isinasaalang-alang ng isang worshiper, ang una ay yung kanyang puso. Pag ikaw ay karpintero, ang unang tinitignan mo, tools. Kasi no di martilyom, kayulat na bating, kasanupay nga makaipalok lansa. No di metrom, agkulpi-kulpin kakabsat, kasanupay nga makapagruhod ka. Sino kada kayo? Sino sa inyo mga karpintero? Ang metro ninyo, napnut latinan. Taas ang kamay, bibigyan ko. Sige, honest. Pira karpintero kag latlati ta metrom? Meron ba? Taas ang kamay. Wala? Meron? Sino nagtaas ng kamay? Bibigyan ko, Stanley. Sige na. Hindi pwede na pumapasok ka, lati-lati ta metrom. Di ka mabaing ka di dyan, paubra. Itayag mo't ima mo, hindi kang ka. Wala? Sa Lawag, meron ba? Sa Australia, bibigyan ko. Dingras, meron? Yung nagtatrabaho lang ha? Papalitan ko. Magkano bang Stanley? Magkano pong Stanley? Engineer? 350 lang pala eh. Diba? Kayang-kayang ibigay ng engineer na yan. Pero pag karpintero ka, tinitignan mo yan. Di po ba? Si Tito Dante, welding machine, tinitignan niya yan lagi. Tama, Tito? Lahat yan. Pag mag-worship ka naman, ang unang titignan mo, puso. Kayong mga magsasaka, ano po ang unang tinitignan po? Yung mga gamit nyo. Water pump, gumagana pa ba? Lalo na kung mahirap ang patubig doon sa inyo, hindi ka makakapagtanim na maayos pag wala kang matinong water pump. Yung nung una, kalabaw. Di ba? Tinitignan mo, yung kalabaw mo ba may sungay? Pira. Baka walang sungay tong kalabaw ko. Hindi kalabaw to. Di ba? Sinisiguro mo, malakas pa yung kalabaw mo. Tama po. At ang pinakatinitignan mo pag ikaw ay nagtatanim, yung seed. Baka akala mo, palay yung paglaki. Balatong pala. Patay ka dyan. So kung ang magsasaka, meron siyang tinitignan. Kasi nga magsasaka. Ganon din po ang worshiper. Pag ikaw ay magwo-worship, ang una mong tinitignan, puso. Yan ang pangunahing mga kapatid. Amen po? Sa mga mangingisda. Diba? Anong tinitignan nyo po pag kayo nangingisda? Maliban sa isda. Lambat. Bangka. Siguradoy mo, walang butas yung bangka mo. Anjibik. Kung yung butas ng bangka, kasi laki ng ulo mo, lulubog. Nasa Pampanga pa lang, lulubog na yan. Paano ka makakapunta ngayon doon? Right? Kung motorboat, may motorboat ba kayo? Ang tinitignan mo, yung motor gumagana. Kasi kung hindi gumagana yung motor, aganos kang aggaod. Ganon yun eh. May tinitignan ka. Sa mga estudyante, tinitignan mo talaga yung subject mo, yung assignment mo, pagre-review mo. Diba? Nakailang notebook ka na sinulat mo yung notes mo sa teacher. Tama ba ako? Ballpen, bag. Yung ibang mga estudyante, ang tinitignan pag nag-aaral, cellphone. Yun lang ang mahalaga sa kanila, cellphone. Okay. In the same manner na ang worshiper, pag pumunta sa church, ang una niyang tinitignan ay ang kanyang puso. Ngayon, pag tumingin siya sa kanyang puso, ang kanyang tatanungin, katulad doon, gumagana pa ba itong water pump ko? Diba? Baka hindi ko na maandar to. Baka kailangan itong itapon na. Gumagana pa ba itong welding machine ko? Kumusta naman itong aking metro? Baka putol-putol na. Diba? Yung martilyo ko, may ulo pa ba to? Baka kahoy na lang. Amen? Ano pa yung mga ginagamit nyo? Yung aking pag-drill, mayroon pa siyang bala. Diba? Naka-charge pa yung kanyang baterya. Tinitignan mo yan. In the same manner, pag nag-worship ka, ang tanong mo, is my heart right? Kung baga sa music, nakatono ba ang aking puso?
Subukan niyo po, yung mga tumugtog kanina. Di ba? May violin, may trumpet. Kung meron diyang wala sa tono, lalo kung si Cyrus, yung trumpet niya, wala sa tono, papaupuin ko na yan, umupo na kayo. Hindi na nakaka-bless yung music niyo. Tama po ba? Kahit pa maganda na yung kinakanta, yung tinutugtog, dahil wala na sa tono yung kanilang mga instrumento, hindi na po nakakatuwa. Kaya mga kapatid, listen to me. Pagharap natin sa Diyos, ang unang tinitignan ng Diyos, puso. Dapat matino, maayos, nakatono, at higit sa lahat, malinis sa kanyang harapan. Kaya po, pag pumunta ka sa church, bago ka palang pumunta, mag-pray ka. Panginoon, ayusin niyo pong aking puso. Pakitono po. Kung may kasalanan po rito, Psalms 139, search me, O God, know my heart, try me and see if there be any wicked way in me and lead me in the way everlasting. Psalms chapter 51, create in me a clean heart, O God. Huwag ka namang pumunta sa church na hindi mo malang itinono ang puso mo. Kaya ka siguro hindi makakanta na maayos. Kaya hindi ka makangiti. Kaya tulog ka habang preaching, hindi nakatono ang puso mo. Biruin mo yun. Nasa trabaho ka na, biglang hindi umaandar yung welding mo, biglang hindi umaandar yung, ano tawag doon, yung drill mo, biglang hindi umaandar, hindi gumagana yung motor mo, tricycle driver ka, di ba? Halimbawa, nagsakay ka, 4 na estudyante, ihatid mo sa Kabarwan, nandyan kayo sa Campo Santo, biglang tumigil. Sabi ng mga estudyante, awan, adamarmar na dito yung tricycle. Awan na nakakamsat. Nasira na yung negosyo mo. Na-delay na yung negosyo mo. Tama po ba? Kung marunong tayong tumingin sa mga bagay na ito para sa work, bakit hindi natin tignang maayos ang puso para sa worship? Hello? Mga kapatid, when we come to worship God, ang unang tanong, is your heart right with God? Kaya tanungin ko po kayo ngayong umaga, is your heart right with God? So before we start, Panginoon, pakitono ng puso, linisan niyo po. Gusto ko po na pag nagsamba ko sa'yo, alam ko, before you listen to my song, you look at my heart. Before God listens to you sing, He looks at your heart. And I pray, I hope, when God looks at your heart, He will smile and He will say, now you sing. Now you give. Now you shout, amen. Now you worship. Because I see your heart okay. Amen po ba? Maganda siguro pag sa trabaho. Engineer, no? May checking. Check muna ang mga drill, check ang mga martilyo. Pero hindi, trabaho na ng karpintero yan eh. Kaya po rito, hindi ko na trabahong pastor na, kumusta ang puso mo? Trabaho niya na yan. Before you come to church, you pray. Get your heart right with God. Maliwanag po ba mga kapatid? That's the first guideline of a true worshiper. Is your heart right with God? Number 2, pangalawa po, is my worship according to truth? Is my worship according to truth? I will discuss more about that sa aking future topics. Pero ang ibig lang sabihin nito mga kapatid, kilalanin natin ang Diyos. You don't worship God. When you worship God, pag ikaw ay nag-worship sa Panginoon, not based on your preference. Ibig sabihin, pag nasa church ka, mindful ka sa Diyos. Pagka nakaupo ka, teka Lord, okay ka ba sa upo ko? Okay ka ba sa aking pagkanta? Because we worship a great God, an awesome God, an excellent God. Hindi po siya ordinary na persona. Hello? Kaya, when you worship according to truth, we'll discuss more about that in the future. Number 3, is my gratitude evident? Is my gratitude evident? Ang pangatlo na ikino-consider ng true worshiper ay gratitude. Everybody say, gratitude. Okay. Kung bakit ka mag-church, listen to me, ang attender, walang gratitude necessarily. Pero ang worshiper, may gratitude. Naunawaan po ninyo? Okay. Now, Psalms 103 verse number 1 and 2. We have a verse, bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Bless
His holy name and forget not all His benefits. Gratitude. Hello? Oh, pakita nga ng mukha ng taong grateful. Kinantay man tila nga ti tao nga managyaman. Mas malagrekreklamo trupropa kadaki nga doon. Nakamisuot, nakamirduot, nakamisugzog, kalabugnutin tilang lang at idaduma. Ikipakita tayo mamut tilang at ti tao nga managyaman. Ganyan. Amen. Ngitian mo yung katabi mo. Ngitian mo. Oh. Thank God. Whew. Alam kong pagod ang marami sa atin. Pero nga, we are coming to worship God. That's why we come with a grateful heart. So when you come to worship God, tanyo po, ang mariramdaman ng Diyos, ang mararamdaman ng Diyos ay yung may grateful heart. 10 may leprosy, pinagaling niya, umalis, bumalik yung isa. Ano sabi ng Panginoon? Asan yung siyam? Di ba 10 kayo? God feels those who are grateful. So when you come to church and be a true worshiper, not just an attender, put on a grateful spirit. Be grateful in your singing. Hindi automatic to. Kailangan gawin mong sistema mo. Train yourself. Ako, pagod din eh. Pagod din ako. Inaantok din ang pakiramdam. Pero nung magsimula na tayong kumanta, lalo nung nagsimulang kumanta yung choir, nag-amen ako. Opo. Bakit? Because I need to remind myself to be grateful to God. Kaya pag kumakanta ang choir, nababasa nyo naman ng lyrics, ang ganda ng mensahe, mag-amen ka. Because that is gratitude. Tingnan nyo. Pag kumanta ang choir, there are many reasons why you need to amen. Number 1, maganda yung choir. Thank you, Lord. Ang ganda ng choir namin. Subukan mo na yung choir natin, puro sintonado lahat yan. Mga kapatid, kahit gaano kaganda ng lyrics, ang umuikot na lang sa isip mo, anyamot din, di dala nag-practice nga na istilong. Tama. Pero hindi ka ba thankful meron tayong mga dedicated choir members? Kaya kung hindi mo maintindihan yung lyrics, sa puso mo, thank you Lord, we have a nice choir. We have dedicated choir members. Number 2, pasalamat ka sa music. Sometimes we wait. Diba? Ganda nun. Oh, may pinagpipray ka, hindi pa dumarating yung katugunan. Yung message na yon para sa'yo. Sino sa inyo may inaantay na blessing? Taas ang kamay ang may inaantay na blessing. Para sa inyo yon. Pinipigilan ko lang yung luha ko kanina. Pero touch na touch ako dun sa message. Mga kapatid, kung attender ka lang, hindi yun tumatama sa'yo. Pero kung worshiper ka, kahit mga simpleng bagay, na-appreciate mo lahat yan. Tuturuan ko kayo maging true worshiper. Amen po? Ayan. Kaya mag-amen ka. Hindi ko kailangan kayong pilitin mag-amen. Ine-expect yan ng Diyos. I just need to teach you. I just need to tell you. I don't need to force you to say amen. God expects you to say amen. Sing with gratitude. Ano pa mga kapatid? Give out of gratitude. Oh. Diba? Pwede ka namang magbigay out of obligation. Pero dapat pag magbigay ka, out of gratitude. Oh, next time. Pag kayo po ay pumunta dito sa offering box, idadrop nyo na yung offering. Sabihin mo, Lord, thank you for your blessings. Ang pagbibigay po kasi sa church, pag-acknowledge sa pagpapala ng Diyos. Taas ng kamay dito ng mga estudyante. Estudyante. Tumayo ang mga estudyante na ang baon everyday equivalent to 100 pesos. Tumayo. Tumayo. 100 pesos ang baon nyo. Oh, may ilan? Tayo lang kayo. Ang baon nyo equivalent to 150 pesos per day. 150 pesos. Ayan, no? Yung mga 200 pesos ang baon. Tumayo. 200 pesos. Meron. Oh, per day per day. 250 pesos. Oh, ay grabe, may mga 250 per day. Wow, ang yayaman nyo. Grabe naman yan.
300. Yung mga 300 ang baon per day. Umaabot ng 300 pesos. O meron. Tayo lang, tayo. Huwag muna kayong umupo. Meron, 300 per day. Grabe. 350 pesos per day. Permit sa naltak, di ginaganak yun, pambihira. 350 pesos per day, tumayo. 400 pesos per day, tumayo. Baka meron, sagad na natin, 500 a day ang baon, tumayo. Pira, meron pa rin, no? Grabe. Di ba? Hindi ba kayo natutuwa sa blessings niyo? Tanong, may tithes ba kayo? Kasi kung wala kang tithes ngayon, ganyan ang baon mo, hindi ka nag-worship, nag-attend ka. Yan ang sinasabi ko sa inyo, the difference of attender and worshiper. Kasi all throughout the week, yung baon nyo, bunga ng trabaho ng magulang nyo. Pagpapala yan ng Diyos. Kaya mga anak, magmula ngayon, sabi mo, Panginoon, sorry. Napakabuti mo sa akin. Napaka-irresponsable kong Kristiyano. Tama? Hindi na maka-amen to mga estudyante. Nung nagpapatayo ako, proud na proud. 100, 200. Ngayon parang gusto nang umupo. Pira ka naman, pastor, hindi ko kayo pinapahiya. Tinuturuan ko kayo. So ngayon mararamdaman mo na, next Sunday, yung mga hindi pa nagta-tithes sa inyo, pag next Sunday pumunta ka, may tithes ka, ramdam mo ang pag-worship mo. At lalong ramdam ng Diyos ang pag-worship mo. Hindi lang tayo dapat Dapat siya ang pangunahing makaramdam. Because worship is not about emotional experience. Worship is about honoring God. Amen? So bukas, Lunes, Panginoon, 550 pesos yan sa'yo. Piruin mo yun, 450 sa'yo, 50 lang sa Panginoon, ipinishball mo pa yung 50 pesos na pambira ka naman. Nag-milk tea ka, naglibre-libre ka, tapos wala kang tithe sa Panginoon. Hindi tama yon. Kung hindi ka talaga nakasistema, naintindihan ko, kulang pa sa'yo yan. Pero kung Kristiyano ka, di baling hindi ka nag-milk tea, makapag-tithes ka lang. Di baling hindi ka na nagkape-kape dyan, nakapag-tithes ka sa Panginoon. Yan po ang true worshiper. Kaya, magiging faithful na kayo sa giving, mga estudyante. Amen? Palakpagan nyo sila. You may be seated. Bira. Amen? Pero mo yan. Kaya lahat po tayo, pinagpala ng Diyos, matuto tayong magpasalamat sa Kanya. We'll continue it next time. Amen, mga kapatid? May natutunan po ba kayo ngayon? Sige. Series of lesson to hanggang mag-sink in sa atin. Ha? Anong natutunan natin? Ang difference ng at saka may mga bagay na hindi ginagawa ng attender na ginagawa ng halimbawa, number 1 is my heart. So ano po yung tinitignan ng worshiper? Yung kanyang puso. Number 2, ang Diyos. Number 3, gratitude. Iba po yung galak mo na mag-worship sa Diyos na dala mo yung para sa Kanya. Tandaan niyo po, ang tithes, hindi naman po yan katulad sa Old Testament na pag hindi mo binigay, ano ba yung lunod sa Tagalog? Isusumpa ka ng Diyos. Wala pong ganun sa New Testament. Sapagkat lahat ng sumpa natin dahil sa kasalanan at pagsalangsang, lahat po yan ay ipinako ni Kristo sa krus base sa Book of Galatians. Kaya lang po, kailangan mo namang matutunan na bagamat wala ng sumpa, hindi yun nagiging dahilan na binabaliwala mo ang Diyos sa buhay mo. Actually, ang pagtanggal ng Diyos ng sumpa ang dapat malalim na dahilan kung bakit nagpapasalamat tayo sa Kanya. At dahil dyan, kaya ko po kayo lahat tinuturuan. Amen po ba? Tignan nyo, next Sunday, kulang po yung isang kanta na tutugtugin ng orkestra dahil lahat magbibigay na ng tithes and offerings. Mula bata hanggang sa matatanda.
Pastor, pwede bang dalhin dito yung types ng papaya? Dalhin mo rito. Kung 10 ang bunga ng papaya mo, dalhin mo yung buong papaya rito. Hindi, joke. Yung sa papaya. Amen. Oh. Pastor, kung baboy, 10 biik, dalhin mo rito yung isang biik. Hayaan mong maingay dyan. Ibenta mo na lang ang jibik. Ibigay mo na lang yung pera. Pero ang saya, di po ba, na hindi ka lang attender, worshiper. Ang attender, malungkot yan, miserableng buhay niyan. Ang worshiper, masaya ang puso niyan.